So ayan guys, unbox natin yung mga binili natin paputok sa Bulacan with price. Papakita ko sa iyo yung mga price yan, o yun yung resibo. So ayan, unang box, check natin. Ayan. Bale, pumunta kami Bulacan nung Sabado. Ayan, check natin yan, oh. Bale, yung una, yun yung 3 minutes Halloween crackling fountain. Yan, sabi nila quality yan. Yan, tapos tong isa, tong elf, little elf, 3 minutes din yan. Yan, gawa rin yata yung tiger. Yan, tiger fireworks. Tapos to, check natin to isa, bago daw to eh. To yung V7 fountain. Sabi nila may aerial daw yan, hindi ko sure. Check na lang natin. Yan, by Rooster yata, Rooster. Tapos to, Peony. Siyempre, tanggalin natin muna. To. Yan, Peony. Yan, post ko na lang yung mga price habang ano. Yan, Peony. Crackling fountain din. Tapos itong isa, nakita ko lang din to dun eh. Yan, Flying Silver Dragon. Yan, 300 shots. Yan, check natin yan. Yan guys. Tapos to, pangalawang box natin, check natin. So yan, check natin to. So yan, una natin kukunin, yan, Peony ulit. Bale, 4 na Peony binili natin. Tapos yan, batibot. Yan, quality daw yan, batibot. Sabi ng nagtitinda doon, yan na lang daw kaysa yung silver na ano eh, medyo malaki, ganun daw yung ano yan, tagal. So batibot na lang yung binili natin. Yan, tapos puro batibot yan, 10 batibot yung binili natin guys. 18 pesos yan. Tapos mga after 5 minutes nung bibili na kami, naging 20. Ganun sa Bulacan, nag-change yung price. Tapos yan, dragon egg. Yan, pang ano lang, pag walang magawa bago magputukan. Tapos yan, batibot ulit. Yan, check natin yung iba. May mga batibot pa dun. Yan, tapos guys, ito, check natin tong assault, ano ba to, 100 second crackling assault. Yan, bale, ilan ba laman yan? 6 yata laman nito. Yan, okay din to pag ano, wala kayong magawa bang ano, nagiinom. Yan, check natin yung laman. Yan, ay ba, 6? Yan, 6 nga. Yan. Okay. Tapos check natin tong isa, tong bagong, ano ba to? Yeah, ay ano lang to eh. Yan, 50 lang to. Yan, bata pa lang ako may ganyan eh. Hanggang ngayon meron yan. Parang maliit na lucis, silver lucis pa yan. Tapos to, bago daw yata to, Beautiful Night by Rooster, 16 shots. Tapos kumuha rin tayo ng ito, parang crossfire. Ayan, parang ganyan din yan eh, 100 shots. Kuha tayo dalawa niyan eh. Yan, yan, quality yan. Bali yung ano nito, yung price niya nung Sabado to, ewan ko lang ngayon kung nagiba na. Ito, 500 shots ng parang Chinese crackers. Tapos ito, kumuha tayo nitong ano ba to? Dancing Dragon yata yun. Yan, 4 na Dancing Dragon. Yan, Dancing Dragon yata, tama. Tapos kumuha tayo ng 2 Silver Sparkler. Ayan, buhok ni Lola. Yan yun.
Yan, tapos to kumuha tayo na itong Mamma Mia 49 shots. Yan, quality yan guys. Fireworks. Tapos to last box natin. Yan, to bumili tayo nito, yung malaking ano, yung kanina parang ganyan din niya pero malaki nga lang. Yan, 10 piraso yan, solid yan para sa mga ano yan, mga babae, mga pabebe. To kumuha tayo na ito, parang Roman candles pero imported daw yan, 30 balls. Yan, kumuha tayong dalawa. Yan, kumuha tayong dalawa niyan. Tapos ito, yan, kumuha rin tayo niyan, Dragon Fortune Fountain. Yan, maganda yan. 6 man laman nata, 5. Check na lang natin guys. Check natin. 2, 4, 6, 6 eh, no? Luck, happiness, prosperity, mga ganon. Pampaswerte. Sana swerten. Tapos, kuri tayong peony yan. Peony. Bali, 4 yung peony natin guys. Maganda kasi yan. Okay yan. Peony ulit. May ibang klase nun guys kung gusto nyo ha. Pero peony yung trip ko eh. Tapos ito, conic. Syempre, quality yan. Conic Fountain by LF. Kumuha tayong 4. Yan. 4 na conic fountain. Hindi ko na trip yung mga silver fountain na malalaki eh. Okay na ako sa batibot eh. Yan. Tapos yan, yung isa nating fireworks yan, Boracay. 150 shots. Yan. Quality rin yan. Nakasale yan eh. Nakasale. Yan. Yung kinuha namin. Yan. Tapos ito, yung quitties natin. Kakaubusan ng quitties doon. Bali, ang nabili natin yung special quitties. Bali, 22 pesos isa yan. Yan. Special quitties. Yan. 100 piraso. Bali, 22. Yan. 22 isa. Ewan ko lang ngayon kung magkano na. Bali, nakakaubusan na rin ng quitties doon eh. Yan. Tapos, bali sa ano kami bumili sa SRC. Yan. Shoutout SRC. Mas mura. Mas mura sa kanila guys. Naglibot-libot din kami. Tapos ito, yan. Sintro ni Judas. Ito guys, ano lang to. Regular sawa na 1,000 rounds. Wala na kasing konde. Naghanap na rin kami. Bilis daw naubos. So, yan guys. Ito lang yung paputokin natin sa lubong ng 2026. Yan, kaunti yan lang pero yan, solid yan. Ngayon na lang ulit tayo mag-New Year sa Pinas. Kaya yan, kahit pa paano meron tayong papausupin. Yan guys, quality yan. Bali sa SRC tayo bumili guys. Yan, salamat.